dumating si Jesus, yung lahat ng mga nawala sa nakaraan, dala-dala niya, He will restore. Yung pagkapala mo in the future, sa heaven, walang sakit, walang karamdaman. Praise God, nung dumating siya, yung future at yung nakaraan mo ay pagsasamahin niya now. Kaya yung sakit, karamdaman, sumpa, aalisin niya at mabubuhay ka na masagana, malusog, pinagpala ng Panginoon.